Alright guys, ayan. Wow! Guys, tara sa Quebec. Yes! Tignan nyo ha. Hindi siya naka-safety shoes pero ako naka-safety shoes. Wow! They're good? Is that? You the man. Yeah. Is that safety shoes? Yeah. When you implement rules, you have to do it yourself. Yeah! Alright guys, yan groceries natin. Lumampot ako kanina doon sa Walmart. Ngayon sabi nila mag safety shoes daw ako, just yun ang require. Okay, pero alam nyo bakit guys? Yung kanilang security guard hindi naman naka safety shoes. Hindi ko maintindihan yung mga taong yun, no? Dito minsan sila yung nagpapatupad pero hindi naman sila naka safety shoes. I don't understand. Why? Ayan, ang safety shoes. Yeah. Tignan nyo ha. Hindi siya naka-safety shoes pero ako naka-safety shoes. They're good? Perfect. Is that? You the man. Yeah. Is that safety shoes? You can see the green tag, CSC approved. Okay. I thought it's not safety shoes. No. That's good. Yeah. When you have implement rules, you have to do it yourself. If we don't wear safety shoes, they will send us home. Okay, good. Yeah. Safety shoes daw siya. Alright guys, morning. Yun daw tayo sa door 62. Nasubukan ko na guys mag-deliver dito. Napaka-strict dito. Kapag mayroon silang hindi nagustuhan dito, talagang paano nila to? Ang tawag nito? I-delay ka dito. Pagka yung lalo na yung temperature, kapag walang nakalagay doon na na multi-temp, patayin na, buti na lang dun sa previous video natin, yung supervisor. Tawa nga ako dun sa supervisor, sarap kausap. Linagyan niya ng multi-temp, otherwise ako, pero malalaman natin dito. Ito yung pinakamahirap talaga. Kahit yung dinideliveran na to, iba ang kanilang 650 to. Dalawang ng yard na to. Okay, meron din nagsasign, bigay ng hazard sa akin.
few inches later. Alright guys, ayan. Nakapag-check-in na tayo. Tatawagan na lang daw ako. Nagay ko yung telephone ng purpose ko. For the meantime, kumain muna tayo. Kain muna tayo guys. Yeah! Tirahin natin itong pagkain natin ito. Kain muna tayo. Yan o. Meron tayong buong manok. Litson manok guys. Babanatan natin. Kuha muna ako ng ano. May kunting kanin ako dyan eh. Guys, ayan. Kunting kanin lang yan ha. Kunting kanin lang. Kunting kanin. Nagugas ako ng kamay doon. Alcohol lang tayo. Para dito yung kapitan ng mga kung ano ng mga germs, bacteria, virus. Ayan. Pag umuwi tayo sa bahay guys, oh, maghapon kong ulam ito. Halina kayo at kumain tayo. Nako, masarap na naman ito. Kahit ganito yung kinakain mo, marami ang kinakain, tama-tama to. Mamaya magbubuhat ako para i-burn yung calorie, you know. Tara guys, kain tayo. Wow! Iwasan natin kumain ng skin. Ang load natin ito, well, yan ang sabi ko sa inyo, diretso to sa ano, sa Nova Scotia. Mula dito, inter ko nga yung ano, Nova Scotia, kung ilang kilometer. Biyahe 200 ano, I mean 2,500 tatlong araw na biyahe, 2,500 yata kilometer. Tingnan natin. Masarap kumain guys pagka nakakamay. Ha! Tagal ah. Tagal magano nung GPS ko, hindi kinakalculate pa. Pagdating ko doon, delivery ko nito guys, ano pa eh, Lunes. Ano nga yun? Sabado, Linggo, Lunes. Ilang tulog pa yung magagawa natin. Ilang tulog pa sa karsada magagawa natin. Ayaw niyang ano,
Ilagay ko nga ito dito sa cellphone ko, yung address. Google ko na lang. Okay, in my location, nandito tayo ngayon guys sa Cornwall. Now, itong address na di-deliveran natin is Dartmouth, Nova Scotia. Thornhill. Nakarating na rin naman ako dito eh. Ayun oh. Nandun tayo ng New Brunswick, Edmundston. Oh yun. So hindi, 1,360 Wow! kilometer lang ito guys, isang araw at kalahati. Dalawang tulugan, tamang-tama ito. Ayan, nakikita natin. Ayan, ipa-plus ko sa screen nyo yan. At siyempre, tuloy natin ang pagkain. Kain tayo guys kasi nagpapagod tayo eh. Pero yung kain, tama lang. Kain tayo ng mga skin na manok. Medyo ano yan, umiiwas ako kayo, magkakaedad na tayo. Malapit na tayo sa mga cardiovascular disease. Kumain guys, pagka yung manok na ganito, kayang-kaya kong ubusin ng 3 maghapon kung talagang ititira ko ang pagkain ko. You know, maganda kasi sa yung chicken pagka ano, parang bake lang ang ginawa nila dito, binake lang nila ya. Dati sa Pilipinas, ang dogs, no? Mahal. Talagang kahit Please drive to highlighted route. yun, kahit na mga ano, hindi mo talaga mga skin. Dati sa Pilipinas alam mo yung balat ng manok, di ba? Napakataas ng cholesterol nun. Binibenta pa yun sa Robinson. Binibili namin. Binibili ko. Wala eh. Yun ang pinakamura eh. Sigangin mo yon, ang sarap nun. O kaya lagyan mo ng gulay, kahit ano, pero ang taas ng kolesterol nun. Dito naman sa Canada, kaya nagpapasalamat ako nakarating ako rito kasi afford ko yung mga pagkain dito. Mura lang kasi dito. Isang buong manok na yan, $5 lang. Halos kulang-kulang kalahating kilo. Ay dito sa Canada, maraming obese na mga tao, no? Dahil nga siyempre sa pagkain eh. Tapos kulang sa pawis. 'Di ba yung temperature dito sa Canada? Alam nyo naman yun eh. Ang lamig.
hindi ka pagpapawisan, kaya ikaw na may katawan, kung gusto mong hindi magkasakit, gumawa ka ng paraan, galaw-galaw pag may time. Pero kung pakawalan ko yung sarili ko, mauubos ko yung isang manok niyan. Kung hindi tayo nagda-diet, ubos yan. Kalahati na agad oh. Tapos mamayang hapon, hapunan ko yung iba. Ubus yan, maghapon ko lang ito. Kumbaga sa amin, hindi na ako nagkakanin, konti lang ang kanin ko, papak. Alright guys, until next time. Continuous lang tayo sa ano guys, continuous lang tayo sa driving. Punta tayo ng ano ngayon, doon ako siguro matutulog sa Nova Scotia, Quebec. Antayin ko lang ito, tatawagan na ako. Hi. We have 2 different phone numbers and we cannot read that. Is that you? Yes ma'am. 248 Yes. Okay. You're going to door 717. One what? 717. 717? Yeah, it's down that way. You want me to open it? Yeah, you'll have to break the seal and open the doors. Okay, And so we got somebody already waiting for you. no, once I'm done, you gonna give me a seal because I have one more delivery. Okay, yeah, I'll have to do that. We didn't know that. Did you tell them? No, I asked the shipper. They said why I only have one seal. And they said to me they will once you delivered, the receiver will going to put a seal. Yeah, you'll see me out there at the door. So once you're done, I'll go out and seal you up, and then you come back here, and they'll call you when the paperwork's ready. 717. Yep. Thank you. Alright, thank you ma'am. Okay, bye. Yan guys, yun na. Busog ako guys. Kalahin mo kalahating manok ang binanatan natin, tapos let's say sabihin natin 1 cup of rice lang yon. Sakto lang yung klase ng pagkain na ganun. Ayun o. Baka mamaya malaglag pa. Hindi ka ma-high blood dito, basta konti lang yung rice, tapos wag mo nang kainin yung ano. Basta wag mo kainin yung balat. Kumbaga sa ano afford naman natin ang pagkain, bakit kailangan pa nating kainin yung balat kasi mataas ang cholesterol nun guys. Kaya nagpapasalamat talaga ako kay God. Binigyan ako ng pagkakataon makarating ng Canada kahit na tayo'y fishbowl vendor lang. Tapos high school graduate lang ako, low skilled. Para sabihin ko rin sa lahat guys dito lang ako sa Canada natutong mag-drive ng truck. So bali nung pumunta ako rito sa Canada, isa akong in-applyan kong trabaho dito, tagamasa ng arena sa Pizza Hut, tagagawa ng dough. Gumagawa kami ng pizza hanggang sa nag-apply ako ng permanent residence. Nung na-permanent residence na, nag-apply ako sa Cisco bilang helper muna. Tapos nung nakakilala ko at mga kasamang Pilipino, in-encourage nila akong kumuha ng class 1. O sa awa ni God, merong funded government
sa Canada na kung gusto mo mag-aral ng class 1, libre. Basta may pasa mo lang yung mga requirements nila. Ayun. Simple lang naman yun, tatanungin ka lang naman. Siyempre kung kaya mo magsalita ng English kahit paano, kasi yung instructor mo yung English, sagutin mo lahat yung mga yun. At yun, may mga konting exam about, you know, traffic rules and regulation. Madali na lang yun kasi siyempre may isip naman tayo kung ano yung mga bagay na dapat o tamang gawin kapag ano tayo kapag nagdadrive tayo. Ayun, nakita nyo, nag-apply muna ako ng nakadalawat kalahating taon ako sa Cisco bilang city driving. Mahirap sa Cisco guys kapag ano, kasi madaling araw. Ay nako, mga alas 2 na madaling araw ang simula mo, lalo na yung nag-negative 50, ay ang lamig, natutos ang mga daliri, paa, ay nako, grabe sakit. After that, sinubukan ko mag company driver muna sa Torque ng 2 kalahating taon. Tapos nag-apply ako sa kanila ng owner operator. Ayan, nagpunta ako ng Trappers. After Trappers, bumalik ako sa Torque. Ayan, bali 4 months, 4 years at 6 months na rin itong truck natin. Ayan guys, ayun, yun tayo sa 17. Door 17, ayan. Kalahin mo, tatatlong paleta lang pala yung karga ko, 3. Tayo na. Doon sa dulo, 3. Patrasan natin. Guys, magantay muna tayo. Tatawagan naman ako. Alright guys, tapos na tayo rito. That's not good. What? Can I back up and then can you put it in the right? That's not good. There is a possibility that it go. Okay. Can you please? Yeah. Okay. That's not good, yeah. Hindi maganda yan guys, hindi maganda, delikado. Kailangan itabi nila sa right side. Grabe, isang paleta papuntang ano? Isang paleta hanggang Nova Scotia. Wow! Di maganda matutumba yun Pagka ganun guys, tignan natin yung mga karga natin. May possibility na matumba yan Tatravel ako ng mga 1,300 kilometer. Tagal ko nang ginagawa to guys, experience ko na yan. Ilang beses na akong natumban ng pangarga, kaya itong mga bagay na to, yun ang mga tinitignan ko kasi ayokong
owner operator tayo, no, at saka percentage tayo. Pag yan natumba, babayaran mo talaga yan. Wala kang kawala dyan. Ikaw ang magbabayad. Imbis na kumita ka ng pera, hindi, magbabayad ka. Kaya mula dito, nakita nyo, almost 1,400 kilometer mula rito sa Cornwall. Unang delivery natin hanggang sa Nova Scotia. Tatravel tayo ng 1,400 kilometers. Kalating oras ang biyahe na yan kung dire-diretsuhin ko. Isang paleta, nasa gitna pa. Hindi maganda yan. Kailangan itabi nila sa right side para kapag yung ng karsada lagi nakalin sa right side. Yun. Guys, hintayin ko lang ulit. Ayan, tapos na daw niyang akyatin ko sa loob. Tignan ko ang arrangement nun. Oh, that's perfect. I'm just gonna put one of the kaya mo isang paleta. Para sigurado na. Yeah. Yung bakante dyan. Ganto lang ang pagbaba rito, guys. Dalawang kamay. Okay. Put that sail and I will put this sail. So I'm just gonna park over there. Yep, 6:52. You'll get a phone call in about Okay. 10 minutes. Thank you. Alright guys, ayan, sealed. Yun, 3188940. Let's go, park muna tayo ron. Alright guys, nakuha ko yung papel. Hindi mo lang makontak yung number ko. Kaya inaabot ako ng ilang oras dito. Hindi natin ilang oras. Naabot ako ng isang oras. Tayo na. Isang oras ako naghintay para lamang dun sa pero okay lang. Hayaan mo na. Alis na tayo guys, tara. Alright guys, dito na tayo sa 401 East at malapit na tayo sa Quebec. Yes! Quebec. Ito na yung border ng Quebec. Iikutan lang natin ang truck natin dito guys. Ikot muna tayo sa truck natin. Yay! Arriving again in Quebec. Quebec Center. Magkandak muna tayo ng inspection natin sa unit natin guys. Bababa ako. Choose on duty inspection. Yun. Let's go. Alright guys, ayan, nagbabalikan lang kay tracker at nandito tayo ngayon sa boundary. Ito yung Quebec, nakita nyo, at nandun yung Ontario border. Of course, natin kalimutan si Cordapia,
inspectionin natin si Cordapia. Ayan. Inspection kay Cordapi. Guys ha, shout out sa mga kababayan nating taga Quebec. Sarap lang ng buhay ng truck driver. Sumasahod ka na, nakakapamasyal ka pa. Ayan. Pagkakataon, i-check natin, inspectionin natin at maraming timbangan dito. Yan pa naman ang tinitignan guys ng mga ano, ng mga ano na yan, pulis dito, yung equipment mo kapag ka may palpak ka, tapos French pang salita. Inspection. Yun. Hello. Ayun yung border ng Ontario. At nandito naman ang Quebec. Yun, as you guys can see. Ilaw, lights. Akala ko malambot, hindi. Maganda. Okay. Kalahati. Malambot. Repilan. Okay, temperature 6.01 ang box. Good. Alright. Yun. Dapat dito sana ayusin na nila. Kahit paano semento na sana nila dito para maganda naman. Para makita natin yung beauty ng Quebec. Ang guys ha, Quebec, Ontario. Yan. Alright guys, ayan. Just kahit paano naka-inspection naman tayo ng unit, kaya tara na. Nakita naman natin si Cordapia dito, maayos naman ang kanyang kalagayan. Na-inspection ko naman, brake tire check. Kaya tuloy natin yung ating paglalakbay at karon pa tayong dadaan ng isang bayan, New Brunswick, then Nova Scotia. Yun. Tara guys. Mayroon din gustong magpa-picture siguro, kaya umalis na tayo para sila naman. Let's go. Let's go guys. At mayroon din magpapa-picture. Ayun, sarap. Kids, dapat dito gawan nila ng parking area dito para sa ganun yung mga tao makapunta dito magpa-picture kung gusto rin. Okay. Alright, just let's roll. Ayan guys, kita na natin yung mga building sa Montreal dun sa loob ng city. Wala, hindi tayo pwedeng pumasok dyan sa loob ng city ng Montreal Dito tayo sa Autoroute 30. At least kahit paano, nakita natin ang Quebec.
Sorry Tracy, Montreal, Centerville. Yan mga friends. Salitang mga friends, guys. Matrapit dito sa Bandarine. Alright guys, ayan. Auto Route 530 East. Sorel Tracy, Quebec. Ito sabi niya. Hindi na tayo dumaan sa Montreal. Montreal yan eh. Hindi na tayo dadaan sa Montreal. Dito na tayo sa may bypass. Pa-traffic kasi dyan sa ano eh. Dyan sa Montreal guys eh. At saka mabababang tulay dyan. Kaya iniiwasan ko pumunta dyan. Tamang iwas lang para hindi tayo perwisyo. Ngayon maghahanap ako ng pagpapakruduhan ko. Kuha nga ng ngayon, maghahanap tayo ng pagpapakruduhan natin. Gawa nga ng dito, limitado na guys yung access namin ng pakruduhan dito eh. Although maraming pakruduhan dito, maraming ESO, kasi sa ESO kami nagpapakrudo. Pero yung card na binigay nila, mahirap ang access dito, hindi nila tinatanggap. Meron tayong pinakahuli o papakruduhan. Marami pa naman akong krudo, nakikita nyo. Halos full tank pa ako. Pero kailangan kong lagyan pa ulit yan kasi nag-drive na ako ng mga ano guys eh. Nakapag-drive na ako ng mga mula Ontario, no? Toronto, Ontario, all the way sa Cornwall hanggang dito. Nakapag-drive na tayo ng 6 na kalahating oras na driving, pero halos hindi pa na nagalaw yung ating krudo, punong-puno pa. Pero maglalagay ako kasi malayo pupuntan natin yung pagpunta roon tapos pagbalik. Yun ang iniisip ko, baka mamaya wala akong mapagpakruduhan doon, tayo na. Magandang climate guys. So nga lang ang mga salita rito for friends. Nakasama na naman kayo sa joyride ng Apong Ninyo Lakay. Kalahin mo, iisang paleta lang, no? Yung karga natin, i-travel natin ng almost 1,400 kilometer. Nawala na naman yung check engine ng
maliwalas ang panahon. Kaso mainit ang temperature guys, 32 degrees. Nako, magpapawisan ka talaga. Pawis tayo. Yo Brunswick! Yes! Diretso lang tayo. Lakay Trucker.